Hi guys! Welcome back to my channel. So today, ang gagawin natin is magpo-propagate tayo or magpupugot tayo ng ating Kalanchoe Laxiflora, tapos itong Kalanchoe Mother of Millions. Isang araw, meron din akong biniling bagong succulent plant, Echeveria Lilacina, or also known as Echeveria goose. Na-air dry ko na siya. Ngayon, aalisin ko na yung ugat niya, tapos itatanim. Ito si Kalanchoe Laxiflora. Tingnan nyo, leggy na siya. Mabaluktot na yung posture niya, hindi na maganda. Kaya pupugutan na natin to para ma-propagate natin. Ang reason kung bakit nagdadry itong mga leaves niya sa baba, kasi nga nag-aagawa na sila ng nutrients ng mga baby niya dito. Ang dami na. Tsaka para lumaki din tong mga baby, I think kailangan na natin pugutan tong si Laxiflora. So, start na natin. Guntingin lang natin siya banda dito. First time ko lang magpa-propagate ng succulent, kaya kinakabahan ako kasi baka mamatay. Pero now or never, pugutan na natin siya. Ito na. So, ito na yung naalis natin sa may bandang upper part. Tingnan nyo. Banda dito, may mga babies ding lumalabas. So, nakakatuwa kasi ang bilis palang dumami ni Laxiflora. Ang bilis pala niya mag-produce ng mga bagong babies. Ayun nga, bago natin i-transfer to sa bago niyang pot, linisan natin yung kanyang lower part. Buwasan natin ng mga dahon. Gusto mga dahon na to, hindi ko rin to itatapon. Itatry ko rin siyang i-propagate kung magpo-produce siya ng ugat nito. Bilis naman siyang ano. Ito tingnan yung cute ng bagong babies na ipoproduce niya. Ayan, start na natin siyang itusok dito sa pot, sa bago niyang pot. Yun lang, matatakpan ng lupa tong bago niyang baby sa ilalim. Pero tingin ko magsusurvive naman yun at makakahanap siya ng way para lumabas. Nakakatuwa kasi hindi ko alam, ito palang type ng succulent na to yung mabilis mag-produce ng baby. So, ayan na, natusok na natin siya. Lalagyan natin to ng stick mamaya para supportahan yung posture niya or yung tayo niya dito sa pot. So, ang next naman natin ipopropagate is itong si Kalanchoe Mother of Millions. Tsaka pansin niyo, ayan, nag-dry na yung ilalim. Pupugutan ko siya dito banda. Tumalsik. Ito na siya, di ba, nagmukha siyang mas healthy tingnan kesa dun sa kanina na super leg. Mas nakita yung mga flowers or seeds na tumutubo dito sa upper part. Next naman is itong Echeveria goose. Bale, after air drying or inalis ko tong mga ugat, di ko naman sinagad yung pag-alis sa mga ugat nila kasi mukha namang healthy yung ugat, mataba. Nag-trim lang ako. So, I think ready na tong itusok sa bago niyang bahay. Yan, tabi na lang ulit sila. So, eto na. Tapos na natin lagay sa pot itong Echeveria goose or Echeveria Lilacina. Diba? Ang cute niya. Ang cute din itong pot. Itong pot na to, nabili ko to sa farmers noon for 25 pesos. Ano siya semento siya or ceramic siya. Nakakatuwa kasi tinan yung details niya, para siyang pin niya. Tapos meron din siyang gold na paint. Mahaba rin yung storya nitong paso na to kasi nung binili ko to, bumili rin ako nun ng succulent. Hindi ko alam yung pangalan ng succulent na yun. Pangalawang beses na akong bumili nun. Yung una namatay. Hindi ko siya pinugutan. Hindi ko tinanggal yung kanyang ugat. Namatay siya. So, nung nandun ako sa farmers, bumili ulit ako ng isa. Ang ginawa ko naman, pinugutan ko siya. Ayun, namatay dito siya.
So, ayoko nang ulit bilhin yung succulent na yun kasi hindi siya hiyang sa akin. Kaya sana matanggal yung kamalasan natin sa paso na to at mabuhay natin itong Echeveria rose plant. Ayun na nga, end na natin yung vlog natin dito. Sana nagustuhan nyo yung vlog natin today. That's it for today. Bye-bye. See you on my next vlog.